Okay, so what's up? So ngayon ay coding challenge tayo sa fun sa functions. And madali lang naman 'yon. Kukuha lang tayo ng mga area ng mga shapes. Okay, so functions dahil uh, may ginagawa siyang specific na function or task. So ganito siya, Python challenge at phi, challenge at phi. Ganito lang 'yung format niya and kailangan mong gumawa ng tatlong functions dito. Madali lang naman. One-liner lang din naman yung function. So, pag niran mo yung code, ganito yung lalabas. So, 1, 2, 3. Pag 1 ay triangle, ang 2 ay square, ang 3 ay rectangle. So, pag in-enter mo ay triangle, so dapat 1 siya. Enter mo yung base, ganito kasi siya. So, area of triangle. Ganito yung formula for area ng triangle. So, kailangan nyo ng base tsaka height makukuha niya na yung area doon. Yung pinaka area dito. Itong lobe niya. Okay. So, ganto siya. Ganyan. So, ang base dito ay 10. Ang height niya ay 7. So, formula niya ay 1 half times base times height or base times height over 2. So, tayo times mo lang yung dalawang yung base at saka height. So, 70. Then, divided by 2, 35. So try natin. Yung base natin ay 10. Ang height natin ay 7. So, 35 dapat siya. Pwede mo siyang, naka-float siya eh. Pwede mo naman siyang gawing integer na lang. And then, pag square naman, so, area of a square, madali lang yung, yung, formula niya lang ay a squared. Side squared. I square mo lang yung size, yung side niya. So, kumari, ang side niya ay 5 cm. Ang area niya ay 5 times 5. 5 squared or 25. So, yan. And then, pag yung rectangle naman, uh, rectangle, yan. ang formula niya ay length times width. Lalagay mo lang kung ano yung length, tapos width. Ayan. Makukuha mo na yung area niya. So, kware ang length niya ay 10, ang width niya ay 8, so 80 siya dapat. So, yun ang challenge natin ngayon. Tatlong functions lang siya. Gawin na agad natin. So paano nga ba 'to? Pwede mo naman siyang gawing nasa loop para hindi mo na siya palagi iraran. So pero ang ginawa ko ay isang run na lang siya para mas madali. Okay. So itong unang lumabas, so ito 'yung 'yung una nating code. So print wa, uh, triangle triangle. Tapos 2 3 ito natin ay square. Ang natin ay rectangle. And input natin ay enter shape. So, kung mapapansin nyo, pag iba yung shape, iba yung kailangan niyang input. Ano, kuwari ay ang shape niya ay 1. So, enter base height. Pag 2 or square, side lang ang kailangan niya. And pag rectangle naman ay kailangan niya ng length at width. So, kailangan natin ng if-else doon. So, enter shape muna. So, shape, kasi dito tayo magbe-base. Kailangan natin siyang i-convert sa integer kasi hindi, pwedeng hindi na. Basta yung pag magka ka, naka-string yung number. So, enter shape. Uh, enter shape. Ayan. And kung shape mo ay equals to 1, so, ibig sabihin triangle yung pinili niya yun, makakapag-decide ka na kung ano yung kanyang requirements. Ang required niya ay base and height. So, kailangan natin siyang i-convert pa rin sa integer. Kasi, string nga, hindi, hindi tayo makapag-compute ng string. Base, tas height. Height. So, yun. Meron tayong input para dito. And print... Area of a triangle. Triangle. Yan. Hanggang dito lang muna tayo. Asikasuhin natin yung iba. Pwede kang mag-elif dito or else pwede din. O, ito na. Diretso na to. So, pag ang input niya is square, kailangan lang natin ng side. Side, enter side. Area of square. And, pag 3 naman ay rectangle, kailangan niya lang ng length tsaka width. Length tsaka width. Paltan lang natin to. So, your area of square, area of rectangle. So, paano natin siya? Pwedeng i- i-ano muna dito yung formula pala mismo. So, side i, pwede mo dito ay area of square equals to side times side. Okay, diba? pwede na. Pwede rin dito ay So base times height over 2. 'Di ba? 'Yun yung formula for finding the area of a triangle. Base times height over 2. Tapos sa area ng rectangle ay length times width. Okay. So kahit walang functions, pwede mo na siyang gawin. Pero 'yun yung kailangan natin gawin. So define tayo ng tatlong functions na magre-return nitong area ng tatlong 'to. Tatlong functions for each shape. Tapos, so, kuwari ay uh, triangle area. And, kailangan niya ng dalawang input, base and height. Ayan. Kailangan niya ng argument na yun. Pwede mo ilagay ng formula ganito. So, kuwari ay formula, the area is equals to yan. Ganyan din yung makukuha niya. Then, return area. Yan. Or pwedeng ito na mismo kasi equal lang naman. So, para one line din. Ayan. Ayan. Tapos, area square. Then, rectangle. And, kailangan lang dati dito ay side. Dito ay length. Tapos, dito ay width. Tapos, dito ay side squared. Side times side. 5 five times 5. 25. 5 times 5. Ito kasi, 5 times 5. Enter side 25. Hindi side times to ha. Kasi magiging 10 yung sagot. Dapat squared siya. Tapos length times width. Napakasimple sa rectangle. And then, kailangan lang natin siyang i-call yung function. Triangle area dito. And ipapas mo yung arguments. Base and height. Same dito. So, square area, pasa mo lang yung side and dito ay rectangle area pasa mo lang yung length tsaka width mali mali length tsaka width yan so yun na mismo yun try natin sya main.py. dahil yun ang pangalan ng aking file enter shape okay kung mapapansin nyo dito wala siyang space pwede mo naman siyang lagyan ng backslash n para magkaroon siya ng new line. Ah, uh, triangle tayo, enter base 15, tsaka 10, 75 tama naman. Square, oh, nagkaroon na siya ng uh, space, then 5, 25, rectangle. Length niya ay 10, ang width niya ay 150, na 15 to. So, yun, para sa coding challenge na sa, sa functions.